Hi guys! This time, ang pag-usapan naman natin is yung quarterly income tax return. Nabitin tayo nung nakaraan, no? So, ito na, itutuloy na natin. So, specifically, uh, pag-uusapan natin ngayon is una, yung overview of BIR Form 1701Q, yun nga yung quarterly income tax return. And then, tuturoan namin kayo kung paano i-fill out ang 1701Q kapag ang gagamitin natin assuming ay itemized deduction o kaya naman optional standard deduction. Pero syempre, bago tayo magsimula ulit, mawawala yung ating uh, quotable quote. This is from Brian Herbert. Sabi niya, The capacity to learn is a gift. The ability to learn is a skill. But the willingness to learn is a choice. Pag na bagay ngayon ano, sa mga online classes natin. Ano? Okay, let's continue. So, ipakilala na natin yung BIR Form 1701Q. So, kilala yan sa tawag na Quarterly Income Tax Return for Individuals, Estates, and Trusts. Ang pag-uusapan kasi natin is yung Quarterly Income Tax Return ng isang individual taxpayer. So, yun ang na focus natin. So, let me show you the manual form or the PDF form of BIR Form 1701Q. Okay. So ito ang itsura ng isang o ng BIR Form 1701Q. Ang version ginagamit na ginagamit natin ngayon is yung version January 2018. Ayun yung title niya, Quarterly Income Tax Returns for Individuals, Estates and Trusts. So mamaya ang gagamitin kasi natin ay hindi manual ang gagamitin natin is yung magpa-file tayo using EBI, the EBIR form version of this one okay so pinakita ko lang sa inyo yung uh, itsura nito pag ito ay ida-download mo or manually mo susulatan bihira na naman na kasi yung gumagamit ng gano'n ano okay so mamaya ma-explore din natin yan pero ito ay 2 pages Pakita okay, ko lang sa inyo yung page 2. Okay. So, sa page 2. So, ito yung mga schedule natin. Kasi sa harap, mo, makikita mo na doon yung pinaka amount of tax due pero yung pinaka supporting computations nya dito natin makikita ang kinaganda mga mensahe gagawin natin automatic ang mga computation Okay. so this is the BIR form 1701Q ito na po ang ginagamit hindi na yung lumang version Okay. So, tuloy natin. <clears throat> so, in filing the quarterly income tax return, gamitin natin itong base problem nato. Okay. Overview lang natin. Ang target natin is to file or to fill out 1701Q using regular income tax, itemized deduction. Tapos, kung para natin, pag ang gamit is Optional Standard Deduction Okay Let's read the problem Mr. Kuya Taguro Started his business on January 2019 As a non-VAT registered service business So non-VAT registered taxpayer tayo The source of operation Are presented below So we have quarter 1, 2, 3 And 4 And then the cumulative amount Ito yung pong annual So in a separate video yung annual income tax return naman yung i-fill out natin. So, for quarter 1, ang data natin is ito. 500,000 gross receipts, cost of service na 200,000, expenses of 100,000, and we have a net income of 200,000. So, dyan tayo mag-focus muna sa quarter 1. So, compute natin yung quarterly income tax return, tapos i-fill out na rin natin. Okay, so computation muna tayo. Pero... Bago yung computation, pakita ko muna sa inyo. Ipapaalala ko lang yung ating graduated income tax table. Since itong problem natin ay regular income tax ang gamit, so we have to use the graduated income tax table. Kung naaalala nyo pa, this is effective January 1, 2018 to December 31, 2022. Wherein, pag ang iyong income ay not over 250,000, ang basic tax mo ay wala. Diba? O, so, ito yon. Ngayon, compute muna natin manually yung income tax due for quarter 1. So, kinuha natin yung mga data ng quarter 1. So, we have the gross receipts of 500,000, the cost of service of 200,000, and expenses of 100,000. So, ang ating taxable net income this quarter, first quarter natin today is 200,000. Going back to the table, 'di ba? Sabi natin pag 250,000 and below ang ating taxable income for a given period halimbawa sa quarter 1 or, or cumulative man yan annual basta ito ay 250 pa baba ito ay walang tax kaya for this particular quarter quarter 1 the taxable or the tax due is zero kasi nga di lumampas ng 250,000 yung taxable income okay so sana maliwanag sa atin yan ngayon, ito na. <clears throat> Subukan na natin i-fill out yung ating 1701Q. Okay, so ipapakita ko sa inyo this time is yung ating EBIR form. So, ito yan. So, offline EBIR form package 7.6. So, hindi ko pa na-update ito pero may mas bago pa rito. Okay, so, lagay lang muna natin dito, bago makapag-fill out ng forms, so, alagay dito kasi yung forms, eh, list of PIR forms, kailang i-input mo muna yung taxpayer's information. So, lalagay ako ng isang valid uh, taxpayer's tin. Ito ay sa asawa ko. Pero hindi nyo, i-hide, naka -hide yan, ano? So, it's 23B. Okay, 23B yan so taxpayer's name address dito sa part na ito number zip code tapos dito sa part na to ang ilalagay mo dito yung email add kung saan gusto mong makareceive ng email confirmation ng BIR form mo okay okay so this time pipiliin na natin kung anong form yung ating gagamitin. Yun nga yung 1701Q. So, from the list of BIR forms, makikita mo pagka-click mo yung drop-down, dito yung iba't ibang forms available dito sa EBIR form package na ito. Ang kailangan natin makita is yung 1701Q, yung new version. So, dalawa yung choices dito. Eh, no? Huwag tayo magkakamali. Yung 1701 na luma, tsaka yung 1701Q na bago. Ayun know, o, new. So, yun ang pipiliin natin. Kasi nga, ito na yung updated sa train law. So, we just click, fill up. And then, dilitaw na yung ating BIR form. Okay. So, dito, automatically, for the year 2020. So, sa so problem kasi natin, 2019. So, gawin natin 2019. First quarter. And then, automatically, sa item number 5, nandito na yung TIN ng taxpayer. Kung ano in input natin kanina. As well as the RDO code. Ngayon, sa item number 7, kailangan nating piliin anong klaseng taxpayer yung ating ay uh, ipagpa-file. So, sa kaso natin, dahil ang pinag-uusapan natin yung self-employed taxpayer, piliin natin yung single proprietor. Pero ang ibang choice dito, pwedeng professional, estate, or trust. At item number 8, mahalaga 'to. May mga choices tayong kagaya ng ano ba yung ipa-file natin? Ito ba ay gagamit ng graduated income tax rates or gagamit, gagamit ng 8% special income tax. So, tayo pipiliin natin yung this one yung graduated income tax rates. Hindi muna natin gagawin yung mga portion dito kasi ito ay for professional at saka sa mixed income earner. Okay? Ngayon, nandito na rin yung pangalan ng taxpayer, nag-automatic na as well as the address, the zip code. Sa part na to, mahanapan ka ng birthday. So, na, April uh, 25, 1980. Okay? Automatic na rin yung address. Yung citizenship, so ilagay lang natin, Pilipino. Wala naman tayo foreign tax number kasi nga Pilipino tayo claiming foreign tax credit no sa baba na to sa item 16 may dalawa kang choice itong graduated rates per tax yung tax rate na applicable sa ating taxpayer or 8% pwede mo rin piliin kasi yung 8% na yan pero dahil di na natin pinili sa taas yung 8% so automatically tayo ay naka graduated rates na okay kaya naka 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 choose na agad siya ngayon sa items item 16A. Ito na 'yon. Yung may choice ka as to your deduction kung itemized deduction ba or optional standard deduction. So ang gamitin muna natin is itemized deduction. So assuming uh, hindi pa wala namang lumilitang partner itong ating taxpayer. So disregard lang natin itong part 2. <clears throat> Ngayon dito makikita mo sa part 3, yung total tax payable tax due tapos total amount payable yung makikita natin naka zero pa lahat yan kasi nga hindi pa natin pini upan yung page 2 so para magkaroon ng data dyan kailangan natin pilapan yung page 2 so let's go to page 2 so dalawang page lang din naman yan sa page 2 hahanapan ka ng mga data so unang hahanapin sa'yo dito sa schedule 1 kasi nga Graduated income tax rate tayo. So, ang pipila pa natin is from item 36 to 54. So, yun yung portion na para sa p -p pumili ng graduated income tax rate. So, ang unang kailangan natin is yung gross sales or gross revenue or gross receipt. So, ang ating uh, gross receipt ay uh, 500,000. So, ilalagay natin dito 500,000. Okay, so hahanapan ka item 37 ng cost of service or cost of sales. So ang ating cost of service ay um, 200,000. So lagay natin yan, 200,000. Okay, so mahalaga alam natin yung mga information na ilalagay natin. So automatically, item 38, magkukumpit siya ng gross income, which is 300,000. Ngayon, sa item 39 at 40, ano yan eh, Choices ano daw yung deduction na pinipili natin. So, kung mapapansin mo yung item 40 dito, naka-disable siya, naka-gray. Kasi nga, ang kinlik natin kanina doon sa harap is yung itemized deduction. So, kailangan natin mag-input dito sa item 39 ng itemized deduction. So, ang ating itemized deduction based on our problem or the information sa quarter 1 is 100,000. So, lagay ko dyan, 100,000. Okay, so automatically magki-compute siya ng net income or yung taxable income this quarter which is 200,000. Yun din yung na-compute natin kanina. So, dahil wala pa naman tayong previous quarter, wala tayong ilalagay dito sa item 42 na taxable income from previous quarter. Wala rin tayong non-operating income. Wala rin tayong share sa GPP kasi hindi naman tayo engage into another partnership. So, ang tax income mo ay 200,000, item 45. At ang tax due, base sa computation natin kanina, is 0. Dito, ang lilitaw din is 0. So, ayan, 0 siya. So, pag itemized deduction ang pinili mo, so, dito ka lang mag-fill up ng mga information. So, baba tayo. Hindi natin pamasin yung Schedule 2 kasi yan ay para sa 8%. Schedule 3, etc. Wala muna tayo ilalagay kasi wala naman tayong info. And then, bago mo i-submit online so pwede nating i-validate so may message dyan pwedeng unsuccessful minsan pag may kulang na info na ilagay Pero, for our example so successful so going back to the first page mapapansin mo dapat may info dito ano, kaso ang tax dyan natin kasi ay 0 kaya walang lilitaw dito o, sa ibang quarter mamaya pag nakita natin maaaring may lumitaw na information dyan. So, ganyan, mag-fill out ng 1701Q. So, tapos natin yung quarter 1. So, wala tayong tax due for quarter number 1. Okay. So, gawin naman natin ngayon, what if ang gagamitin deduction is optional standard deduction, hindi yung itemized deduction so tingnan muna natin yung case 1 pa rin quarter 1 pero or case 2 na pala ito this time yung gagamit deduction is hindi itemized optional, kaya yung gross receipt na 500, yun pa rin pero yung deduction natin, yung ilalas natin is OSD which is 40% of gross receipt kaya 40% ng 500, that's 200. Ang ating taxable income, assuming ang ginamit natin is optional standard deduction, ay 300,000. At yung 300,000, base sa ating graduated income tax table, pag kinumpitan mo ng tax due ang lalabas doon is 10,000. On the first 250, wala. Pero yung excess over 250, which is 300 minus 250, yung multiply natin sa 20% yun, kaya 10,000 ang ating tax due, assuming ang gagamitin natin is optional standard deduction. Okay, so try nga natin dun sa ating sa form natin, ano. Okay. <coughs> Sige, so going back to BIR form 1701Q. So, assuming same info, gagawin ko na lang is i-edit natin yung kanina so punta tayo sa page 2 ay sorry gabalik muna tayo sa page 1 sa page 1 ang babaguhin nating information doon is ito mga to. yung item 16a yun lang instead na itemized deduction ang gagawin natin optional standard deduction yung pipiliin natin ngayon ano magiging epekto nyan pag pinili natin tong optional standard deduction. So, pag pumunta tayo ng page 2, <coughs> pansin mo yung item 37, mawawala yung cost of service. Tapos, yung item 39, mawawala rin yung info doon kasi wala dapat nakalagay dyan pag optional standard deduction. Instead, ang magkakaroon yung item 40 which is 200,000 kagaya nung na-compute natin so dito automatic 40% of 500,000 is 200,000 At kusa na rin magkukumpit yan ng tax due Sa item 46 10,000 kaya yung pagkakumpit natin kanina Okay So tama yung pagkumpit natin manually eh, Mas tama yan Dito sa ating System Okay So um, Balik tayo sa ating presentation so, Sana maliwanag sa inyo That's our Quarter one So Pag ang ginamit natin is Itemized deduction Walang tax due Okay, so, kinamit natin. So, SD magkakaroon ng tax June na 10,000. Okay? So, ituloy natin. Quarter 2 naman tayo. Okay? So, sa Quarter 2, ito ang information. So, balik ko lang ulit yung uh, graduated income tax table para mapamilyarize tayo. So, ito 'yon. And habang tumataas ang ating taxable income, nagkakaroon tayo ng basic amount of tax and additional income tax based on the excess, depende sa range na ito. Okay, so ituloy natin. So quarter 2 tayo. Sa quarter 2, pinlat ko na yung information for quarter 2. So we have gross receipts of 600,000 cost of service of 240, expenses of 120. Ang ating taxable income this quarter, quarter 2, yung tinutukoy natin is 240. Pero i-add ia natin yung taxable income last quarter which is 200,000. So i-add ia natin yung taxable income nung quarter 1 which is 200,000 yung na-compute natin kanina para mag-arrive tayo sa ating total taxable income to date na 440 So, ang ginagamit natin para sa case 1 is itemized. So, ito itemized tong nakikita nyo na to. Ngayon, dahil 440,000 na yan, titignan natin sa table natin, nandito na siya sa range na to. Over 400,000 Between 400,000 and 800,000. So, may basic tax na yan 30,000 plus 25% of the excess over 400,000. So, pag ginumpit natin yan, ang tax due na lalabas is 40,000. Ito 'yon. Then 30,000 plus yung 25% of the excess, yung 40,000. Kaya 40,000 din yung naging tax due less yung tax paid in quarter 1 na wala naman. Kaya ang tax payable this quarter is 40,000. So input natin ito sa ating EBIR form. Okay? Okay. So, going back dito sa ating form, baguhin ko ulit yung data. Balik ako sa page 1. Aha. Ibabalik natin ulit sa itemized deduction. Kasi nga, case 1 is itemized deduction. Tapos, let's proceed to page 2. Baguhin natin mga info. Ang sales natin, this quarter, ay 600,000. So, lalagay natin yan, 600,000. Yung data for the quarter. So, ang ating cost of service ay 240,000. At ang ating uh, allowable deduction is 120,000. So, lalagay natin 120. Ayan. Kaya ang ating net income this quarter, tinutukoy ko yung quarter 2 is 240. So kamukha naman yung na-compute natin kanina Pero this time itong item 42 Idadagdag mo daw yung taxable income last quarter Which is 200,000 So mag-a-arrive din tayo sa total taxable income to date na 440,000 And automatically makukumpit na yung ating tax dyan na 40,000 So tama na naman 40,000 Okay Ngayon Uh, assuming naman ang ginamit natin ay uh, So, okay naman, ang gawin natin uh case 2, using optional standard deduction. Yung gross receipt natin 600,000, ang optional standard deduction is 240, which is 40% of 600. Ang taxable income manually computed is 360,000. Tapos kanina, gamit natin yung OSD, ang taxable income last quarter is 300,000. Kaya ang ating taxable income to date ay 660,000. At pag yan ang ating taxable income, makukumpit natin tax due. Cumulative tax due is 95,000. Less yung 10,000 na binayad natin o no? quarter 1. Nulit ko ito ay para sa OSD kaya ang tax payable natin is 85. So dapat lumitaw din tong 85,000 na ito sa ating EBIR. So let's try Okay So babaguhin na naman natin yung mga data dito. Balik ako sa previous page Babaguhin ulit natin yung itemize. Gawin natin optional standard deduction tapos punta tayo sa page 2, baguhin natin yung info, 600,000 ang ating receipts, so ayan siya, Automatically, madi-disable ang cost of service at ang itemized deduction, tapos yung item 40, ayun na, 240,000, so kamukha ng compute natin. Ang net taxable income, this quarter is 360, tapos baguhin natin yung taxable income ng previous quarter, gawin natin yung Okay, kaya ang lalabas din na taxable income to date is 660,000 at ang cumulative tax due is 95,000. Ngayon, 95 pero dapat ang limit di ba 85. Ngayon bababa tayo. Magagamit na ngayon natin yung schedule 3. Anong kailangan natin? Napin natin yung item 56, yung tax payments for the previous quarters. So magre na dapat dito yung ibinayad natin na 10,000 so encode natin yung 10,000. Para ang limitado na tax due natin is 85,000. O, ayan siya. Pag pumunta ka sa page 1, makikita <coughs> mo 'tong 85,000 yung ating taxable income. So, tali pa rin. So, isang quarter na lang ang problema natin. Okay. So, balik tayo sa ating presentation. So, okay na sabi ko, isang quarter na lang. Quarter 3. So, punta tayo sa quarter 3. This time ang gross receipt is 700,000, ang itemized expenses, ang cost of service ay 280, ,000. ang expenses ay 140, ,000. kaya ang ating taxable net income this quarter is 280. ,000. Ang ito itong pinapakita ko sa inyo, itemized deduction at ang ating taxable income from previous quarter is 440,000 kaya ang ating magiging taxable income to date is 720,000 pag kinumpit naman ang tax yan, lalabas yan is 110,000 less yung ibinahid natin last quarter na 40, kaya ang tax payable dapat using itemized deduction sa quarter 3 ay 70,000 so let's reflect on the ITR okay <clears throat> so balik tayo sa uh, page 2 uh, page 1 baguhin ulit natin yung item 16A balik natin sa itemized deduction o ganoon lang ha yun lang ang pinagpapalit ano tapos punta tayo sa page 2 baguhin natin yung mga info so instead of 600 ang ating uh, gross receipt ngayon ay 700,000 so ang i-encode natin dyan is 700,000 atang ating cost of service ay 280,000. Input ko dyan 280. At ang ating allowable deduction, itemized is 140. Kaya ang ating net income this quarter is 280. So nakatali naman sa kanina. Tapos i-encode ko lang yung taxable income from previous quarters yung cumulative which is 440,000 Para mag-arrive tayo sa ating Taxable income to date Ayan, tali naman na, 720,000 At ang tax due based on that is 110 So, nakatali pa rin sa kanina Ngayon, dahil may binayaran na tayo mga Tax last Quarters Quarter 1 and 2 Or Which amounted to 40,000 So, lalagay natin yung 40,000 para mag-reflect na lang na babayaran natin is ayun, 70,000 okay so pag tinignan natin yung page 1, ayun, nakalitaw na ang tax due is 110 Less tax payment sa 40 tax payable is 70,000 tax payable natin is 70,000 okay, so isa na lang ano natin, assuming ang gagamitin natin is OSD okay, so baguhin ko na agad OSD ay sorry, mali hindi pala yan mali uh, ito, ayan is OSD tapos baguhin natin yung information sa likod so 700,000 disabled ang cost of service at ang deduction automatically mag-compete ng OSD na 280,000 parang lumitaw na taxable income natin this quarter is 420 tapos iad na natin agad yung ating um, taxable income ng mga nakaraang quarter or quarters ang total nun is 600,000 1, 2, 3 so ang taxable income to date natin is 1,020,000 ito yun at ang tax union is 196,000 pero kung naaalala mo ang binayaran nating tax nung nakaraan is 95,000. So, baguhin natin to, Baguhin natin 95,000. Magiging tax due natin or net tax payable is 101,000. Okay. So, ayan. 101. Pag tinignan mo sa page 1, ayun. 101,000. So, sana may natutunan kayo dito sa mga pinag-usapan natin kung paano i-fill out ang 1701Q. Sa susunod, ang pag-uusapan naman natin is paano i-fill out yung annual income tax return. So, abangan niyan. yan. Bago nga pala makalimutan, let me remind you na pag magbabago tayo ng quarter, we have to click item 2. So, alam mo, second quarter. So, i-click natin yung second quarter. So, alam mo, third quarter. Yung third quarter naman ang bibili natin. And please be mindful sa ating taxable year. Kung 2019 yan, kung 2020 yan. And then, let me remind you again na ang i-focus natin ngayon is yung pagkakaiba ng using itemized deduction and optional standard deduction. So, pag binabago mo to, nagbabago rin dapat yung information na sa likod. So, with that, sana eh, marami talaga kayong natutunan sa ating uh, pinag-usapan ngayon. Sana abangan nyo pa yung mga kasunod na ating video, particularly yung how to fill out or to fill up the annual income tax return. Yan naman ang na isusunod natin. So, kung may mga tanong pa kayo, mag-comment lang kayo sa video na to. I- personal message na ako. Hindi ka pa nakasubscribe, kindly subscribe sa ating channel. Hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Thank you. See you on the next one.